from Border Balloon. Thank you, Lisa. Thank you, Lisa. Thank you, po. Hi guys, it's Lisa from Border Balloons. Today I will show you my magician theme balloon centerpiece. So let's check it out. So, ito po yung gagamitin natin sa ating magic theme na balloon centerpiece. Una, itong magic hat. Nakuha po natin to sa Dollarama. Sa halagang $2.50. And then, tissue paper. We're gonna use black and red. And then, foil. Or kahit na ano nang kunin nyo dyan. Na shining, shimmering, splendid. And then, itong ating pole and base. Kung wala po kayo niyan, pwede naman kayong mag-improvise lang, okay? Gawa lang po kayo ng wood, tapos tusukan nyo lang ng kahoy, or idikit nyo ganyan. And tada! Pwede na. And then, gagamit tayo ng playing cards, scissor, scotch tape, glue gun, and of course, our balloon 7 tsaka 0 because 70 na siya. And then 5 pieces na balloon 260, 8 pieces na 9 inches black, 4 pieces na 9 inches white, 4 pieces na 9 inches red. So there you go. Simulan na natin. Siyempre, wag natin kalimutan ang ating inflator. Mamili po kayo kung anong available lang. Wag po masyadong mapaghanap. So, yung una po natin gagawin, itong pole and base, ay lalagyan natin ng tissue paper. Okay? So, kayo na pong bahala kung anong kulay yung gusto nyo. Pero, para sa akin, kailangan ko ay white. Sorry naman. Ano dito? Black and red. I-alternate ko na lang siya. Ito, pwede namang wala. Pero, parang nakakasosyal. Kalamuti lang, right? So, alternate mo lang yung red and black. Gagawin na natin. Kayo pong masusunod kung anong uunahin nyo. Basta ako, kahit na ano lang. basta matapos siya, right? So, ito po yung pang ganyan. Tada! Tada! Ganyan. 1, right? Hindi siya perfect na nakoloran. Na lagyan ng pintura na black. So, ang gagawin na lang natin, babalutan natin ng ito, black na lobo. Okay? So, inflate natin. Turo ko kayo paano magbalot ng balot. So, ganyan lang. Okay? Tapos, tali mo. Paano natin ito babalutan? Kunyari, pwede rin naman hindi black, pwede rin ibang color. Pero, I'm just showing it to you paano balutan. Okay? Ikot-ikot lang. hanggang sa mabalutan yung buong
kahoy. Yan, meron na akong isang nagawa. At last. Then, cut it. Para mo, right? So, yan na, right? Tuna. Ano yun? Expecto! Expecto! Harry Potter, huh? What? Just a sec. I'm gonna grab some white. Ito na. Ngayon, yung other end, babalutan natin ng puti, di ba? Lobo tayo ulit konti. So, konting ikot lang to kasi di ba yung dulo lang naman ang may puti ito. And cut. Cut! Actually, hindi ko to original na gawa. Meron siyang picture na sinend sa akin. Tapos sabi niya, if I can make close to that. Okay. So, ayan. Kita niyo dyan. See? Ayan yung pinakuluan niya. So, yung ating one. Expecto! Expecto! So, pag sanay na kayo, kahit di na kayo gumamit na, yung balloon size. Tignan nyo na lang. Then, it's quad, right? So, ilalagay na natin siya dito. Split again, then make a quad. Yeah. See? 260. Okay. Ngayon, ito, gagawin natin, we're gonna tie together. Tapos, itong dalawa, i-quad mo din. Yan. Now, it's time to put the octopus. Octopus? Lagyan mo lang doon sa ilalim, okay? Tapos, i-spiral na natin dito, okay? Now, hold this to each and then ikot natin to each other, right? Na siya! See? Inaantok na ako. Okay. Yan, na-attach na natin, right? Okay. But wait, there's more. Kailangan natin lagyan to ng mga bunny chuba-chuba. The next day. So, tapusin na natin to, guys. Yung petsa na.
So, ito na nga po yung ating pole and base na na-arrange natin. Ngayon, ilalagay na natin yung tada! Ang ating bunny. Wow! Itong expecto wand, and ilalagay natin dito sa sombrero. Okay? So, dapat maganon siya. Right? Ito yung magic hat. Dapat balagyan natin ng red dito. And then, ilalagay natin ang tada! Magic bunny. You see that? Nice siya, right? Gusto natin mata niya. Ilong, may ipin, meron siyang bow tie. Okay? Bunny na, right? Lagyan natin siya dyan sa loob. Yan. Medyo patabingin natin siya. Right? Tapos, it's nothing long. Tada! Sabi, yan daw dapat. Anong tawag dito? Spade of ace of spade, ganyan, chuvaness, whatever. Paano ba natin nalagay? Ito, dito. Yan natin yung wand ang sa loob. Right? Then, itong baraha or cards na patatahawak niya. Or somewhere here. Okay. Lagyan ko na lang ito ng tape. Okay? Para hindi na siya matanggal. Sa totoo lang, ito ang nagpayaman sa akin. Ito po yung nagpapayaman sa akin. Yabang. Yabang. Ito po ang nagpayabang sa akin. Talaga. Yabang. Yan, ganyan. Pwede na yan. Then, lagyan natin ng konting abugot. Foil dyan. Kakayaman. Nayamanin tayo, guys. So, put here, there, and everywhere, okay? Medyo crumple mo lang. Yan. Yan. Sana matuwa siya dyan. Yan. Okay na ba siya? One more. Oh, I think this is good. See? Ta-da! And then, nalagay na natin siya dito sa ibabaw. Okay? Habang hindi pa natin madikit to, lalagyan natin ng extra, okay? May ginawa po kasi akong tada! Kamay. So, lalagay na lang natin. Lalagay natin dito. Sa kanya. Paano ba yung kamay? So, pagbuhin po natin siya. Natin dito. Tada! Tapos, lalagyan natin ng daming kalat, di ba? Litong space. Ito po ay surprise para kay... Basta, surprise. Makikita niyo ho sa ending kung para kanina to. Okay? So, ito po, binili ko lang sa Dollarama or Dollar Store. So, mura lang yan. $1.25. So, again, this is air-filled balloon. Okay? Ibig sabihin ay yung mga 14 inches pababa, hindi po nilalagyan ng helium. I repeat, walang helium, okay? Hindi ho lilipad yan. This is not the proper one to use for this. So, kasi nakakasira to ng valve niya doon sa loob. Lalaking butas. Yan na po, ma'am, sir. Okay? So, magigets nyo na po to kung baligtad sa inyong paningin, ha? But
This is 17. Okay? Yung camera natin. Gets nyo na yan. Okay? Na siya. Right? Yan. So, yan na po. Ngayon, ilalagay na natin. Yan. Next. Ilalagay ng konting chuba-chuba. Pwede na ba? Pwede na mag-asawa. Cute! Sana magustuhan niya. Ng border balloon. Thank you, Lisa. Thank you, Lisa.